Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in Super Wagner Secret File. Ng ating kabisyo na si Kurt. Si Kurt na mahilig sa chubby, sa malaman. Dahil kapag malaman, chubby, yummy. At dahil nag-celebrate sila ng kanilang 3rd year ng kanyang jowa na si Patty, nag-check-in sila sa isang hotel at doon na nga naganap ang isang kaganapang hindi nila malilimutan sa kanilang buhay. At ito nga ay yung nasa rurok na sila ng tagumpay pero biglang bubuk. Biglang bumagsak ang kamang kanilang hinihigaan. At ang lesson nila, hindi na sila ulit gagawa ng kahit anong kababalaghan sa ibabaw ng kama, sa sahig na lang. Ngayon, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si BBC Gaming. Masakit sa tuhod, pag sa sahig, matigas. Ay, taray na try na niya yarn. Mumurahin na nga na nag-check-in para makatipid. Nagbayad pa ng additional dahil sa nasirang kama. Baka naman kasi luma yung kama. Tsaka marami nang nag-super pack ganun doon. Malamang sa malamang humina na talaga ang pundasyon ng kama. Anyway, happy birthday po sa aking apo na si Austin Carl Santos. Maraming salamat DJ Rocky and God bless. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Igop Moto Vlog. Hi DJ Rocky. Grabe yung tawa ko sa SPG Secret File ngayon DJ Rocky. Tawang-tawa ko. Grabe naman, sa nasira yung higaan nila. Next time dun na lang kayo sa kulay pulang building, mas komportable pa. Ni-wrestling kasi ng jowa ni Sender, kaya nasira ang spine buster ba naman eh. Sino na nga si spine buster? Wait lang, masarap magmahal ng chubbiness. Shoutout po sa RS Car Wash, Floodway, Cainta Rizal at sa Solid Independent Writers Group, Capitol Chapter na bumabakbak again sa kakalsarahan. Wait lang search ko lang, spine buster. Ano ba siya? Act ba yun nung wrestling? Ayun, tama nga, spine buster is a professional wrestling move in which an opponent is grabbed by the waist and then slammed down back first. Oo, kasi 'di ba iba-iba yung ginagawa ng mga wrestler natin dati. If I remember it correctly, yung sila Rikishi, sila Eddie Guerrero, sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Meron pa si Kane. Oh, si Undertaker. Oh. Kilala niyo yung mga 'yon? Oh, sabi ko sa inyo eh. Ibang klase yung mga 'yon. Tsaka yung si John Cena. 'Di ba naalala niyo 'yon? Ano yung kay John Cena? Sige nga. John Cena move. John Cena move. Yung John Cena, flying shoulder block, side release, spine up power bomb, 5 knuckles shuffle, and attitude adjustment before pinning his opponent.
Diba? Sila Rey Mysterio, Hulk Hogan. Diba? You can't see me. Tapos si Eddie Guerrero, Viva la raza. Ganon. Tapos si Kane, diba yung ginagano niya, chino-chokes lang ba yun? Chino-choke ka? Anyway, mahirap talaga pag ganun, in-spine buster ka. Eto naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Kurt, ask ko lang, Angel ba yung surname mo? Tsaka bakit biglang nawasak yung kama? Wrestling yata yung ginawa ninyo. At yung partner mo, si Big Show. Hoy, grabe ka! Charot lang. Thanks po sa pag-explain ng kwento. Nahuli kasi ako sa pag-listen sa inyo. It's okay. Ang mahalaga nandito ka na, Darwin Russell. Eto pa sabi ni JP Babasa, going strong naman pala sila, ma'am. Sana ganun din yung kama. Strong din. Sa sahig na lang sila. Magkano kayang binayaran nila sa motel? Basta chubby talaga, yummy. Happy Friday, ma'am. Ingat po pag uwi. Shout out. Happy New Year sa tropang Salinas Plaza Basketball. Kayo Paul Wilson, may laro po kami bukas. Salamat po. Dribble kayo dyan Tapos shoot. Ganun. Shoutout po sa lahat ng mga sumasali sa liga dyan. Sana po wala pong mabalian sa inyo ng boto. Mahirap na po pag nabalian ng boto. Hindi po tayo makakapag check-in. Check-in joy. Charot! Darot. Anyway, napapatanong din ako kung magkano nga yung binayaran nila. Malaki siguro yung binayaran nila. Pero syempre kung maligaya ka naman, ano naman yung kaching-kaching ng pera mo? Eto pa sabi ni Charles Sancho. Baka kasi yung kama gawa sa metal o gawa nga sa kahoy pero for light-weighted people lang. At grabe naman yung pagkahulog ninyo dahil nawasak yung kama kasi mabigat ang iyong girlfriend na si Patty. Hindi ko alam kung ano magiging lesson dito. Basta ang alam ko, maghanap na lang ng subok sa tibay na mattress at ganun din sa kama para subok na. Actually, baka mamaya naman kasi yung foam, diba? Pag ganun mo, biglang boom, hindi na babalik sa dating form. Lumubog na. May naka-engrave bigla. Charot, darot. Ito naman, ang ating expert pagdating sa SPG kwento. Ito po ang sabi ni Brian Mariano. Happy New Year sa'yo, DJ Rocky. New Year! Masasabi ko sa letter center. Syempre lahat ng chubby, masarap magmahal, masarap kayakap, at syempre masarap maging unan yan. Tama nga na sinabi mo na sa sahig na lang kayo mag-anuhan kasi bibigay talaga ang kama kapag balikot kayo na makipaglabingan. Dagdagan mo na lang po. Kaya ang masasabi ko ay stay strong sa inyo. Lahat ng chubby mapagmahal yan. Yun lang masasabi ko. Yun lang DJ Rocky. Salamat. Lahat ng chubby mapagmahal naman. Dagdagan mo na lang ng foam. Doon ka sa matibay talaga. Subok na. Eto pa sabi ni Bernard Laurejas. Ay DJ Rocky, ang masasabi ko lang ay kahit wala na kayong kama, basta ang mahalaga makapagbakbakan. Iba ka rin Bernard Laurejas Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Gab. Sabi niya, hi DJ Rocky, ang mahalaga, tapat magmahal sa isa't isa. Wala talaga sa pisikal na anyo ang pagmamahal ng isang tao. Nasa pag-uugali yan at nasa sarap. Ay! Siguro nga. Charot, darot. Pabati po sa lahat ng mga tagbulakan. At ikaw ang pinakamaganda sa lahat, DJ Rocky. Walang halong charot with harot. Sabi pa ni Ate Cathy, bili ka ng maraming Scotch Brite. Bakit? Para saan yun? Alam mo, sa panahon ngayon, ang dami ng mga nagdi-DIY. Sa dami ng mga nagdi-DIY ngayon, tsaka sa dami ng mga affordable furniture shop or furniture shop na nag-o-offer ng mga affordable furniture, ang dami mo nang makikita ngayon eh. Tsaka meron ngayong mga Japan surplus.
Yung mga Japan surplus ay matitibay din po yun. Naalala ko nag-order ako dati kay Diego Bandido, ay may plug pa yun. Oo. Kaya nga lang, pag naganap ka ng foam dito sa Pilipinas, pasadya talaga. Kasi iba yung measurement. Pero marami pong mga matitibay na furniture dito sa Pilipinas. Pero hindi rin guaranteed na porke mahal matibay na. Kaya dapat kapag titingin kayo sa furniture shop, siguraduhin ninyong pupunta kayo doon ng personal. Tapos i-testing nyo doon yung bakbakan nyo. Doon nyo gawin. Tapos kapag ginawa nyo doon, ay eto na yung bibilhin namin. Ganon. Sana may ganun, no? Yung tipong parang eto trial period lang. O kapag eto bumigay within 1 month, ibig sabihin, defective yung mismong item. Hindi dapat to pinatatagal. Ganun. May suggest ko lang yan Sa lahat po na may furniture shop dyan, na alam nyo naman pong bibili ang magjowa o mag-asawa, pwede po bang may free trial po ng 1 month sa inyong mga kama, kutsyon, ganyan. Paplastikan na lang po namin, hindi na lang tatanggalin yun. Para malinis pa rin, hygienic pa rin po. Okay po ba yung ganon? No? Tapos doon, ite-testing doon para magkaalaman na talaga kung matibay. Kasi sasabihin ng iba, ang claims nila, di ba, pagdating sa mga kama, this is a solid wood, or this can really accommodate blah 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 people, or yung iba pa nga, di ba, pinaapakan sa elepante, yung kama tsaka yung foam. Ganon yung ginawa. Oh, pero syempre, not all commercials or claims of shops legit. Kailangan may trial period talaga yan. So again, sa lahat po ng mga shops dyan, baka pwede pong may trial period. Yung parang guaranteed money back. Ganon kapag hindi umubra, diba? Charot lang with Harot. In fairness naman talaga, if there's a will, there's a way. Uy, ano yung pinapalabas mo, Boy Pindot? Key and Peele, Matcha Shopping. Anong movie yan? Series ba yan? Ano yan, Boy Pindot? Basta may pinapalabas po dito si Boy Pindot na video na nagte-testing ng kama yung dalawang magkaibigan. O hindi ako sure kung yung isa kaibigan o taga-benta, sales agent. Kasi syempre ang sales agent sasabihan ka talaga na, o ito dito maganda po, ganyan. Tapos pag kung sakali talagang wala kang budget pambili ng mga foam tsaka kama, kasi mahal na po yun ngayon ha. Alam nyo, nung naghahanap-hanap ako ng mga kama-kama ganyan, mga foam, ay ang mamahal. Sinasabi ko sa inyo, mahina ang 10,000 sa ganun. Kaya nga kapag surplus ka yun, makakamura ka kahit papano. Pero hindi ka nga lang sure dun sa history na yun. Kapag naggumamit ka ng UV light, makikita mo ang nakaraan. Diba? Baka ilang ano na yung nandun, diba? Ilang mga... baka ilang tao na dapat yung nabuhay doon. Diba? Oh. Hindi ka sure kapag second hand. Oh. Sabi naman dito may 1-year warranty naman sa lahat ng furniture. Oo naman. Actually may ganun. Hindi, pero yung trial kasi, di ba? Anyway, balik tayo dun sa usapan natin. At least nakakagawa ng paraan. Pero yun nga, kung hindi talaga afford bumili ng bagong kama kasi hindi pa naman mag-asawa, tapos wala pa naman masyadong matibay na work, ganyan, ang pinakamagandang gawin, kung sakaling mag-check-in talaga. Kala mo naman expert ako, no? Narinig-rinig ko lang according to my research. Oh, tsaka according dun sa mga taong nakapaligid sa akin, 'di ba? Mga mentor, ganyan, mga teacher, 'yan. Sabi nila, doon ka daw sa alam mo na malinis at doon sa lugar na kahit papano nasa 1,000 din. Tsaka doon sa kwarto na merong pang exercise. Kasi kung hindi nyo man sa kama gagawin yun, meron yung parang ibang klaseng parang equipment na akala mo mag-gym ka pero hindi talaga. May gagawin ka lang talagang push up.
curl up. And pagbe-bring up, basta makatayo na siya. Yun na, it's time. Ganun. Oo. So, dun ka daw sa mga ganong klaseng kwartuhan para alam mo na talagang safe and secured ka. Pero para talaga safe, try nyo na lang talaga sa sahig. May foam naman na nabibili na merong kutsyon. I mean, may banig na merong kutsyon. Yan. So, madami nang naimbento ngayon. Tingin ka sa mga e-commerce platform. Makakakita ka ng marami dyan. Hindi ka nga lang sure kung talagang secured and safe. Pero anyway, ang masasabi ko lang dito, mas masarap gawin talaga yung mga bagay na to kapag asawa mo na. Oo. Kapag asawa mo na, kapag may binubuo na talaga kayong pamilya, kapag may gusto na kayong buhayin, ganyan. So sana magtagal kayo at wala talaga against sa panlabas na anyo ang tunay na pagmamahal. Kahit ano pang size ang jowa mo, ang partner mo, ang mahalaga, nagmamahalan kayo ng tunay. At tanggap nyo ang kalakasan at kahinaan ng bawat isa. Kung yung isa malakas, ikaw pwede kang maging mahina. Kung yung isa naman medyo malaki, ikaw pwede kang lumiit. Anyway, if you want to share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in Super Pagner Secret File. Metro's number 1. Metro's